Welcome back mga beshi, and for today's video ay ituturo ko sa inyo yung sub-niche under the category of motivational niche. If di mo pa napapanood yung last video ko about creating a motivational video na millions ng views talaga yung inaabot, ay i-click mo lang yung link below. But for now is i-share ko sa inyo yung personal choice ko in creating these motivational videos. And itong niche na to ay more direct and impactful talaga. Ito talagang pag na-click ng viewer mo yung video, ay talagang tatamaan sa sasabihin mo. Baka nga kahit ikaw, habang ginagawa mo yung video, tamaan ka eh. So this type of quote is what we call siguro naman may idea ka kung sino siya. If hindi mo siya kilala, just watch the movie 300 like 300. Sa movie na yan, you will learn a lot of things like having a positive attitude, kung paano maging resilient, and kung paano ka mag-accept ng mga situations around you that will make your mind strong, like having a strong mindset. And basically, dyan umiikot yung stoic quotes na talagang impactful yung message and walang paligoy-ligoy. At syempre, gagamitin din natin ng music is yung impactful para damang-dama ng viewers mo yung pagkakaroon ng positive mindset. Ganon. And don't you worry mga beshi, dahil ituturo ko lahat hanggang sa editing part like what I did on my last video. Kaya kung hindi mo pa yung napapanood, ay ano pang hinihintay mo? Scroll mo na yung YouTube channel ko at panoorin mo na rin. So baka naman mga beshi, isang like at subscribe lang kapalit niyan. Malay mo, ako na yung para sa'yo. Ako na yung para sa'yo. Malay mo, ito na yung niche na para sa'yo. 'Di ba? So wala na ring paligoy-ligoy pa, ay simulan na rin natin sa isang maangas na script. Siyempre, dapat yung quote mo, beshi, sa'yo pa lang, dapat may impact na. Paano ka makakapag-motivate ng ibang tao kung sarili mong quote ay di ka ma-motivate, diba? So, syempre, ang gagamitin pa rin natin is si Chat-gpt para user-friendly at libre pa. Type mo lang dito kay Chat-gpt 10 short quotes about stoic principle that can apply today. Bakit may today? Syempre, beshi, yung stoic quotes can apply even in modern-day problems. Then, syempre, para organize, lagyan natin ng all organize in a table. Then just press enter and wait natin mag-generate si Chat-gpt. And mga beshi, don't you worry, lalagay ko sa description ko yung mga prompt para copy and paste ka na lang. Medyo maikli yung mga quotes na na-generate kaya need natin i-expand pa. Gawin nating paragraph mga beshi and dapat parang nagsasalita sa viewer mo yung quotes para impactful. So type mo lang ulit sa Chat-gpt, make it sounds like the quote is talking to someone and make each quote one paragraph long. You can tweak the prompts sa mga beshi. Itong ginawa ko is for example purposes. Pero kung may mga gusto ka idagdag sa prompt, beshi, much better. Ganda nitong number 8, beshi. Madaming makaka-relate dito lalo na yung mga nagwo-work araw-araw and para sa mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay. Magka-jowa like me. Pero sabi nga dito sa quote, every day is a new opportunity. Bro, what are you talking about, man? You serious? So yun na nga at need na nating pasalitain yung quote, beshi. At this will be the crucial part of this video kasi dapat hindi malamya yung voice. Dapat impactful. So mark that word kasi yan yung word of the day natin, impactful. So dito tayo kay 11 Labs, gagawa ng voice over. Realistic yung mga boses dito, beshi, mas realistic pa sa relasyon nyo. Meron ka ditong 10,000 free credits pero pag naubos mo to, login ka lang ng new email, beshi. Basic lang 'di ba? Libre pa. Ginagamit kong voice over ay si Adam kasi ang impactful niya magsalita. Then, paste mo lang yung quote mo, beshi, then click generate. And ganun lang ay may impactful na voice over parang ganito. Begin at once to live and count each separate day as a separate life. Are you constantly waiting for the right moment to start living?
Every day is a new opportunity, a miniature lifetime in itself. Seize each day with purpose and enthusiasm, for it is a chance for growth and joy. Click mo lang yung download the next step na tayo mga beshi ko. So, need na nga natin ng mga images. Magpapakahirap pa ba tayo maghanap ng image? Siyempre, AI will create the image for us. And bonus sa inyo mga beshi, I will give you free and paid websites na magka-create din ng images like this. O diba ang impactful? We will use Greek and Roman statues kasi sa kanila lang naman nag-start ang Stoicism or Stoic mindset. First, ito munang free website, beshi. Actually, madami naman ibang website pero itong si Clipdrop kasi is user-friendly. So dito, paste mo lang yung prompt na to. Lalagay ko rin to sa description, beshi, don't worry. Then, click mo muna tong settings dito, then aspect ratio. Choose vertical 9:16, then click generate. Merong waiting time dito, beshi, pero why not naman, diba? Libre lang naman siya. Then, after mag-generate, pili ka na lang ng image, then download. Pero kasi, beshi, important sa akin yung quality talaga, kaya personally, Midjourney talaga ang ginagamit ko. And yes, may subscription to, pero tignan mo naman yung quality. Parang professional photographer yung nag-capture ng image. Impactful, diba, beshi? So, after natin mag-collect ng mga images, is editing na. Basic lang to, kayang-kaya mo to, promise. Tsaka ang gagamitin nating editing app is libre lang. So, nothing to worry about. In my case, mga beshi, is gagamitin ko ay computer. Pero para sa information ng lahat, you can also use cell phones kasi nga, available din siya sa cellphone. So, let's start. As always, mga beshi, wala naman akong ibang gagamitin na editing app kundi tong si CapCut. Easy to use na, tapos free pa. Dito nga, beshi, import mo na yung mga assets mo, yung images, voice-over, pati yung background music. Ilalagay ko rin sa description yung music na ginamit ko dito, beshi. Pero ang idea dito, dapat yung gagamitin mong music is yung may mga drop para impactful yung video mo, beshi. Like this. Ito lang yung need natin na music, beshi, yung may drop, and the rest is delete mo na. Next na muna is gawan natin ng animation and effects yung mga images. All you need to do is every 10 milliseconds lang yung duration ng isang image. Then, dito sa animation sa in, pili ka lang between swing and shake animations. Then, dito sa effects, choose dark and then itong fold cassette. Yan lang need mo gawin sa images, then later papakita ko in time-lapse kung paano ko siya ginawa from start to finish para may guide ka, beshi. Then, ito na yung magbibigay ng impact sa video natin. Need natin hatiin yung music, beshi. Need natin ihiwala yung drop ng music sa intro. Kumbaga, yung gitnang part ng video is walang music, then sa last part ng quote, dun mo itatapat yung drop ng music. Parang ganito. Begin at once to live and count each separate day as a separate life. Are you constantly waiting for the right moment to start living? Every day is a new opportunity, a miniature lifetime in itself. Seize each day with purpose and enthusiasm, for it is a chance for growth and joy.
O, diba? Sabi sa'yo, basic lang beshi eh. So now, let's play our stoic motivational video. Begin at once to live and count each separate day as a separate life. Are you constantly waiting for the right moment to start living? Every day is a new opportunity, a miniature lifetime in itself. Seize each day with purpose and enthusiasm, for it is a chance for growth and joy. Pinanis! O, diba? Yung quotes pa lang ay talagang nakakamotivate na, diba, Beshi? Pero since YouTube Shorts siya, ay kailangan mong i-maintain yung attention ng viewers mo. Kaya, need mo talagang magkaroon ng impactful na edit. At para nga pala sa mga nagtatanong kung kikita ba tayo sa ganitong niche, let's check this out. I-check natin itong isang YouTube channel na ang content is about stoic quotes. And take note guys, this year niya lang ginawa itong YouTube channel na to. And tingnan mo naman. Estimated na kita niya sa isang buwan is 100,000 pesos lang naman. Fact. So this will be the last part of my video mga beshi. I hope you learned something new today. And sana patuloy ang pag-support niyo sa akin at sa aking YouTube channel. And I'll see you on my next video. Love you mga besh ko.